Gusta na kasi dyan na ron, no? Siguro, tarong ko pagkatao. Di siguro ko biyaan. Tungkol ng kundi sa kong pagkababaero ba? Dyan, ikaw ako tayo. Hoy, nagunsa mo niya. Practice with sayaw. Ano ma-practice man mo? Kung sari mo? Kami ang Philippines. Ito. Kami lagi ang binipits. Sayawan ka na mo ha. Ah, kamu na itong binigwasay. Ano na kainuman ka? Pero nga, kami ang Philippines. Oh, si kulit. Sas, kulit yapon. Muram yung kabato, do. Magtaro nga. Wala, nasuko ng orangutan. Si Maloy. Unsay maloy, muram yung si Basganda. Magtarong-tarong diha. Siya na. Sina, muram yung labandira niya. Papa, wala ka respeto sa mga binipits. Ako si Joanna. Unsay Joanna, muram yung bouncer nila. Lungong. Taki ng bata amat, oy. Practice na ta. Galas ka, nanayaw na po do. Mura na ba kayo ngayon? Hoy, mga binigwasay, undangin na ninyo. Yung maulaw, daghan yung tao, oh. Maalam na ay, di mo uminaw. Muram na gamay. Walang tao na ba ay? Hoy, tanawa sa amin kay mag-twerk pa mi. Mura mga bitok. Tara, tasundan. Utag na ako, kuya ko, noy. Pag-ikit ko sa meron. Nano, di ba sila manayaw? Buyag ka, nangyari sila diha. Agay. Untay mabuyagan, istatwa man eh. Sige, pabadlong dyan mo. Di pa mamaynaw, oh. Sige, pabadlong dyan mo diha. Nag-turf pa, oh. Ay, nakamatang gulilya. Ay man.